Good day, class. This is Sir Emilio T. Tare Jr. and welcome to the day 31 of our mathematics class. Today's learning objective is to find the factors of polynomial expression of degree 3 and above. So today, mapag-aaralan natin or i-discuss natin kung ano-ano ba yung mga paraan, yung mga method na pwede nating gamitin kapag kailangan nating mag-factor out ng polynomials. And when we say factor, ibig sabihin, ito yung divisor ng isang expression na kapag dinivide, walang remainder. So una, sum or difference of two cubes. So, nung nakaraan, difference of two squares ang pinag-usapan natin. Ngayon naman, sum or difference. Pag two squares, difference lang ang pwede natin i-factor out. Pero kapag two cubes ang pinag-uusapan, pwede nating i-factor out ang sum at difference. So, meron tayong dalawang special formula. Pag nakakita tayo ng dalawang cube na minus or kailangan kunin yung difference, ito yung pattern na susundin natin. Kukunin natin yung cube root nila, then lahat ng, yung binomial factor is ganito po, a minus b, then multiply sa trinomial na a squared plus ab plus b squared. Ang pinagkaiba nito sa sum is, kung mapapansin natin, ang kanyang binomial factor ay addition. Samantalang dito ay subtraction. So, and dito, yung gitnang term is naka-minus, hindi naka-plus. So, kapag difference ang kinukuha natin, ang minus ay nasa binomial. Kapag addition, ang minus ay nasa trinomial, yung nasa gitna. So, para mas matandaan natin, gamitin natin yung acronym na SOAP for the formulas for factoring a sum or difference of two cubes. S stands for same. Binomial has the same sign of the expression. So, kung ano yung sign natin dito, ganun din dapat dito sa binomial. Kung mapapansin natin, totoo naman, di ba? Same lang ng sign. Yung A and B, yung A dito positive, yung B dito negative. Samantalang dito, lahat positive, lahat negative. Next, opposite. Middle term of the trinomial has to be the opposite side than the expression. So, kung negative daw ang ating kung difference yung kinukuha natin, dapat opposite or kabaliktaran, which is plus. And kapag plus naman, kinukuha natin yung sum, naka-minus kasi yun po yung opposite. Now, always positive. For the AP, pinagsama, always positive. The last term of the trinomial is always positive. So, katulad dito, kahit anumang sign ng A at ng B, laging positive si B. Ngayon, gamitin natin to. Una, ang given natin is x to the third power minus 64. Kailangan natin hanapin muna ang kanilang cube root. So, para mahanap ang cube root ng ating x to the third power, sulatan natin ng ganito. So, ang cube root ng x is, or ng x cube, ibig sabihin kasi po ng cube root is maghahanap ka ng number or ng term na kapag binultiply sa sarili niya ng 3 beses, dapat ito yung sagot, yung nasa loob. So, ano kaya yung term na kapag binultiply mo sa sarili niya ng 3 beses, x ang sagot? Okay, very good. X. Kasi nga po, x times x is x cube. Kapag kinuha mo yung cube root ng x cube, magiging x na lang siya. Tandaan po natin na radical ang kabaliktaran ng exponential. So, kung ang addition, kabaliktaran ng subtraction, ang multiplication naman sa division, well, ang radical naman sa exponential. Ngayon, dito tayo, hinahanap natin kung ano ang cube root ng 64. So, iisip tayo ng number na kapag minultiply sa sarili niya ng 3 beses, dapat 64 ang sagot. So, ang sagot natin doon will be what? Very good. 4. Kasi po, 4 times 4 is 16 times 4 is 64.
So, balik tayo dito. Magiging equal to sa, gagawa tayo ng binomial and trinomial factor. So, magsulat tayo ng parenthesis. Yung una, binomial, yung isa, trinomial. Ngayon, dahil negative to, ano dapat ang negative na, ano ang sign natin dito ay dapat same. So, same tapos copy natin yung kanilang cube root. So, x and 4. Magiging x minus 4 yung ating binomial um, binomial product binomial factor. Ngayon, balik tayo dito. Dito kung mapapansin natin, naka-squared naman ang ating una at huling term sa sa ating trinomial. So, ang gawin natin, kunin lang natin yung square na itong dalawa. So, x squared is equal to x squared. Eh, ano naman ang 4 squared? Kapag kinuha natin ng in-square natin ng 4 or na-raise natin sa 2, magiging 16. So, yan po ang isusulat natin dito. X squared and 16. Pero, sabi dun sa, punta naman tayo dun sa ating, tapos na tayo sa S. O naman, opposite. The middle term of the trinomial has the opposite sign of the expression. So, kung mapapansin natin, yung gitnang part ay minultiply lang yung ating A. Kung anong value ng A at B, i-multiply mo lang sila. So, 4 times X is 4X. So, 4x po tayo dito. Ngayon, sabi dun sa ating soap, opposite dapat. Dahil negative to or minus to, dapat ito magiging plus. Ngayon, dun naman sa AP, always positive ang last term. So, the final answer for this one is quantity x minus 4 times quantity x squared plus 4x plus 16. Yan po ang final answer natin dito sa example number 1. Ngayon, punta naman tayo dito sa example number 2. Sa example number 2 natin, hinahanap natin ang factors ng negative 27 x raised to 3 plus 25. 27. So, una, kunin muna natin ang cube root ng 27 at ng x cube. So, para makuha yung cube root ng 27 at ng x cube, or ng negative 27 x cube, ang gawin natin, eto muna, yung negative 27 ang kunin natin ng cube root. So, ano kaya yung number na kapag minultiply mo sa sarili niya ng 3 beses, negative 27 yung sagot? The correct answer for this one is negative 3. Bawal po ang positive 3 kasi kapag positive 3, magiging positive 27. Pero kung negative 3 naman, magiging negative 27 kasi po tatlo yung negative. And kapag add or odd number yung ating negative or yung exponent, magiging negative po ang cube root niya. So, negative 27 kasi po negative 3 times negative 3 is positive 9. Positive 9 times negative 3 is negative 27. Ngayon, x cube, alam natin to katulad sa example number 1, negative 3x ang ating first term. Ngayon, punta naman tayo sa 25. Ano ang ating cube root ng 25? Actually, this should be 125. The given is 125. So, pakibago na lang po. So, ang cube root ng 125 is, very good, 5 because 5 times 5 times 5 is 125. So, meron na tayong pwedeng ilagay sa ating binomial. Problemahin naman natin yung sa trinomial. So, meron tayong negative 3x. Ang sign natin is same lang dapat plus 5. Again, base dun sa acronym natin, same sign lang dapat. O, punta naman tayo dito sa ating trinomial. Sa ating trinomial, lagi nating tandaan na ang form natin ay A plus B is equal to A squared minus AB plus
b squared. So, basically, nahanap na natin yung a, nahanap na natin yung b kasi kinuha natin yung cube root, hanapin natin yung a squared. So, ano bang value ng a natin? Ang ating a ay negative 3x. Ngayon, kapag kinuha mo yung square niyan, magiging negative 3 squared x squared. Dinistribute natin yung exponent sa negative 3 tsaka sa x. And what is negative 3 raised to 3? Raised to 2. Very good, 9. X raised to 2 is x squared. So, 9x squared po ang ating ilalagay dito. So, 9x squared. Ngayon, sabi naman, ang ating a, ito yung ating a squared ha. Ngayon, para naman sa ating a, b or a times b, multiply lang natin yung negative 3x times 5. And what is negative 3x times 5? Negative 15. So, we have here negative 15. Negative 15x. Lagyan natin ng parenthesis kasi negative po iyan. Then, punta naman tayo sa ating b squared. Mamaya na natin lagyan ng sign yung ating trinomial. B squared natin ay 5 raised to 2. And what is 5 raised to 2? 25. Very good. So, 25. Ngayon, punta tayo dun sa SOAP natin or sa SOAP natin. Same binomial, same sign. Opposite yung middle term. So, dapat kung mapapansin natin, opposite daw. Punta tayo sa opposite. Middle term has opposite sign than the expression. So, dito, maglalagay tayo ng, dahil positive to or naka-plus sila, eto, magma-minus tayo. Then, ito naman, always positive, sabi sa SOAP. Yung AP, always positive, yung last term. Pero, simplify natin. Ano pa yung kailangan natin i-simplify dito? Ito, may nakita tayong minus, tsaka negative. So, this should be negative 3x plus 5 times 9x squared. Magiging plus na po ito. 9x squared plus 15x plus 25. So, the final answer for this example is negative 3x plus 5 times quantity 9x squared plus 15x plus 25. So, ang importante, kabisado natin ating mga format or may copy tayo niyan para lagay natin, para yung madali lang natin makikita. Ngayon, punta tayo dito sa perfect square trinomial. In order to have a perfect square trinomial, we need to have at least to have the first and the last squared or terms squared. Dapat yung una at huling term ay squared or perfect squared. And the middle term is twice the first and last terms or first and second term kapag minultiply. This pattern allows us to be more efficient when we factor trinomials. So dito, i-check natin para maging ganito yung sagot natin. Kapag nakakita tayo ng trinomial, i-check natin. Dapat may square root siya. Katulad nito, yung a squared at b squared may square root sila. Tapos, dapat nakamultiply si 2 sa first term at sa last term. Para mas maintindihan natin, let's have this one. Dito, meron tayong 36x squared plus 60x plus 25. Ngayon, kung mapapansin natin dito, positive lahat yan. So, dito tayo sa una. Dahil naka-plus or positive lahat ng terms natin, a squared plus 2ab plus b squared is equal to a plus b squared. Para maging ganito yung itsura ng sagot natin, i-check natin kung magmamatch ba muna kapag kinuha natin yung a, b, tsaka 2ab. So, una, kunin natin yung a natin. Kaya ang meron lang tayo ay 36x squared. So, yung 36x squared natin, kunin natin yung kanyang square root. Square root na pala tayo. So, 36x squared. Una, ano ang
square root ng 36, number na kapag binultiply sa sarili niya ay 36. Very good, this should be 6. And ang x square naman ay x. Yan ang kanyang square root. Punta naman tayo sa b. Ano kaya ang square root ng... Actually, kapag square root, hindi na natin kailangan magsulat ng 2 sa labas, ha? Matik na yan, na kapag wala tayong nakitang number na 2 sa labas ng ating radical sign, 2 po iyon or square root po siya. So, kunin natin yung cube or square root ng 25. And the square root of 25 or number na kapag multiply sa sarili niya is 5. Ngayon, i-check natin. Kailangan, kapag minultiply natin sa 2 ang product ng A at B, minultiply natin sa 2 ang ating product ng A at B, ibig sabihin yan, 2 times A, ang A natin ay 6x, times ang B natin ay 5, dapat kapag minultiply natin yan, magmamatch dito. So, check natin. So, 2 times 6 times 5 is 60. Times x is 60x. So, ang 2AB natin ay nag-match. Dahil nag-match siya, pwede natin gamitin pwedeng ganito ang sagot natin. Again, ito po yung middle term natin, yung magsasabi kung match sila or hindi. Dahil kapag hindi sila match, meron tayong ibang paraan ng pag-solve. So, ang magiging itsura ng ating factor ay a plus b or ang ating a ay 6x, ang ating b naman ay 5. So, 6x plus 5. Dahil lahat sila positive, plus lang ang ating ilalagay or sum sila ng binomial. Next, example number 4. Find the factors of 49x squared minus 20xy plus 25y squared. So, dito, anong mapapansin kaya natin sa ating trinomial? Sa sign ng ating trinomial, pansinin natin ang sign ng ating trinomial. So, sa sign natin, minus. So, ang gagamitin natin is yung a squared minus 2ab plus b squared equal to a minus naman this time minus b squared. So, magiging i-check muna natin kung magmamatch. Kung magmamatch sa ating middle term yung ating 2ab. So, para makuha yon, hanapin muna natin ang a. Para makuha ang a, kunin natin ang square root ng 49x squared. At ano ang square root ng 49 at ng x squared? Ang 49, ang square root niya ay 7. Dahil 7 times 7 ay 49. Ang x squared naman ay x. Kanina pa po natin na pag-uusapan yan. So, punta naman tayo sa b. Para makuha si b, kunin natin yung square root ng last term, which is 25 y squared. And we know that the square root of 25 is 5 while y is y. Or yung y squared naman, square root niya ay y. So, meron tayong 5y. Ngayon, check natin yung 2 times a times b. So, 2 times 7x times 5y. Check natin kung magmamatch sila. So, 2 times 7 is 14 times 5 is 14 times 5 is... What do you think is the answer? 70. Very good. 70. So, dito sa case na to, we cannot use PST or perfect square trinomial method in factoring. Kasi hindi nag-match eh. Ang kailangan lang natin, negative 20xy. Eh, ang nakuha nating 2ab ay 70x. So, ibig sabihin, or 70xy, ibig sabihin, dahil hindi nag-match, hindi natin pwede itong sagutin katulad ng ginawa natin sa number 3. Ngayon, punta tayo sa next method natin ng factoring trinomials. Dito naman, hindi ito perfect square trinomial. Pero, ito. So, paki-disregard to, hindi to kasali. Nagkamali po iyan. Factoring trinomials of the form x squared plus bx plus c. Kung mapapansin natin, dito ang ating a ay equal sa 1. So, itong next nating method or itong next two examples natin, makita natin na ang a ay equal sa 1 or
ang coefficient, ang leading coefficient ng x squared ay equal sa 1. So, ano ba, or paano natin yan nasisolve? Una, make two sets of parentheses and put the factors of x squared in the first position of each set of the parentheses. So, ganito po gagawin natin, dalawang parentheses na may x. The second positions are the factors of c that add to b. So, dapat, ang factors ng c, kapag pinagsama mo, ang sagot ay magiging b. Paano po yun? Para mas maintindihan natin, hanapin natin ang factors ng x squared plus 9x plus 18. Ngayon, ang answer natin dito should be ganito, equal sa dalawang parentheses, tas yung unang term ay may x. So, next natin, step number 2, dapat iisip tayo ng factors ng 18 na kapag pinagsama mo or inad mo, 9 ang magiging sagot. So, 18. Sulat natin yung 18 dito. Gumawa tayo ng i-factors natin. Ano kaya factors ng 18? 1 tsaka 18. Kasi 1 times 18 is 18. 2 times, very good, 9. Then 3 times 6. Pwede ba ang 4? Pwede ba ang 5? Pwede ba ang 6? Pwede ang 6, pero ito na yon. 7, 8, 9. Ito na po yun. Then, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Di pwede. 18 na lang. Pero hindi lang po yan yung factors ng 18. Ano pa po? Meron pa pong mga negative factors yan. So, negative 18, tsaka negative 1, negative 2, tsaka negative 9. Isusulat mo lang yung mga negative factors niya. Kapag positive, ganun po talaga. May negative factors. So, dito, ano kaya dito ang pag pinagsama mo, magiging 9 ang sagot. Ano kaya sa mga ito? Okay, very good. Ito po ang final answer natin. 3 and 6 na kapag pinagsama 9. Ngayon kung mapapansin natin, dahil naka-plus sila, magpa-plus lang din tayo or dito lagi tayong titingin. Kapag naka-plus yung second term natin, gagawin nating plus din dito. So, plus 3 and ito naman plus 6. So, the final answer for this one is quantity x plus 3 times quantity x plus 6. Ngayon, punta tayo sa example number 6 natin. So, meron tayong a squared minus 9ab plus 14b squared. So, dito, katulad lang din kanina, sulat tayo ng dalawang factors ng a and b. Sorry. Itong a, i-distribute natin, parehong a. Kanina, dahil x lang yung ating meron tayo, edi a lang isusulat natin, or x lang. Ngayon naman dahil a naman. Pero dito kung mapapansin natin, b, may b tayo. Dahil may b tayo, sulat natin yan. Ngayon, ano bang hinahanap natin? Kung anong sign yung gagamitin natin. So, dito nga pala sa number 2, kaya naka-plus tayo kasi parehong plus yung ginamit natin, ha? Ngayon dito naman, check natin, may minus tayo dito. So, saan natin isusulat yung plus tsaka minus? And dahil dito, tignan nyo, yung b ay may coefficient siya. Yung b natin dito ay may coefficient din. So, hanapin natin yung factors ng 14 na dapat, pag pinagsama mo, negative 9 ang sagot. So, ano kaya yon? Positive factors muna, 1 times 14, 2 times 7, 3, pwede ba? 4, pwede ba? Hindi. 5, 6, 7, o bumalik na dito, tapos 14 times 1 na lang yung pinakalas. Now, punta tayo sa mga negative factors. Sulat lang natin yung negative factors. 2, negative 2, negative 7, yan, wala na. So, ano dito, sa apat na pares natin, ang pag pinagsama, negative 9 ang sagot. So, the correct answer is this one. So, ang ilalagay natin sagot is negative 2, negative 7. So, the final answer will be quantity A minus 2B times quantity A minus 7B.
Okay, so again, dapat itong negative 9 dito, nanggaling siya dito ha. Ito namang 14, dito siya nanggaling. Factor out mo lang lagi yung nandito. Now, factor in trinomials of the form ax squared plus bx plus c. Dito naman, hindi, mas malaki na, ang value ng a natin dito is greater than 1. Kasi dito, sa example number 6 natin, equal sa 1. Madali lang mag-compute kapag ang a natin ay equal sa 1. Or walang katabi yung x na number. X lang, katulad dito. At dito, at dito. Dito naman, may katabi ng number ang x. So, paano natin yung gagamit tayo ng hide and seek method. So, bago tayo pumunta sa hide and seek method, i-check muna natin kung wala bang common monomial factor bago tayo mag-proceed. At yung common monomial factor natin, natutunan natin yan sa ating day 30. So, step 1, multiply A to C. So, ito yung A, i-multiply daw sa C para ma-hide yung A. Yun yung goal natin. Step number 2, factor the trinomial. Dahil mas madali, kapag minultiply mo na si A dito, ibig sabihin, wala nang A dito, X na lang. So, kung paano tayo nagsagot sa example number 2, ganun na lang din sa ating example, sa last example natin, kung paano tayo nag-solve, ganun lang din dito. But this time, kapag nakuha mo na yung factors, divide AC factors to A. So, i-divide mo yung factors ng AC sa A. Seek return by A by the inverse of multiply. So, aralin natin. Meron tayo ditong 2x squared minus 9x plus 10. Una natin gagawin is i-hide natin si 2. Kanino? Saan natin siya ilalagay? Dito sa 10. I-multiply natin. Yun yung sabi sa x. Sa ating steps. So, x squared minus 9x magiging plus 20 na. Ngayon, meron na tayong plus 20. Gamitin na natin kung paano tayo nag-factor kanina. Kunin natin yung factors ng 20 na kapag in-add, negative 9 ang sagot. Factors ng 20 na dapat negative 9 ang sagot. So, ano-ano kaya yun? Positive factor muna, 1, 20, 2, 10, 3, pwede ba? 4, pwede. 5, eto na po yun, bumalik na dito, 6, 7, 8, 9, 10, eto na po yun, hanggang sa 20. So, ito yung positive factors niya. Punta naman tayo sa negative factors, which are negative 1, negative 20, negative 2, negative 10, and negative 4, negative 5. Ang tanong, ano dyan sa 6 na pares ang factors natin, ang kapag inad mo, negative 9 ang sagot? The correct answer is negative 4 and negative 5. So, sulat tayong dalawang set ng parentheses, x dito, then dito naman ay negative 4 and negative 5. Ngayon, nakuha na natin yung factors, hindi pa po yan yung final answer. Bakit? Ang final answer natin ay nasa step 3 kung saan sinabi na after getting the factors, divide AC by the factor of A. So, paano po iyon? Ibig sabihin, ito yung ating AC, di ba? Ito yung A times C. I-divide na natin siya sa A. So, magiging x minus 4 over 2. Itong dalawa, i-divide lang natin yan sa A. X minus 5 over 2. Okay. Next natin gagawin dyan, i-divide natin. Kapag hindi kayang i-divide, edi copy lang natin. So, dito, 4 divided by 2, magiging x minus 2. Ang tanong, ang 5 ba divisible by 2? Hindi. So, copy lang natin siya. Final answer na po ba yan? Hindi pa po. Dapat, ang ating final answer ay walang fraction. So, ililipat natin itong si 2. Ayaw natin siya dyan sa baba as denominator. Gagawin natin, i-multiply natin sa 2 or ililipat natin siya dito katabi ng x. So, magiging x minus 2 times 2x minus 5. Again, ayaw natin si 2 sa baba. Gusto natin sa taas siya. Ayaw natin na may nale-left behind. So, magiging 2x minus 5. Or i-multiply lang natin tong binomial na to by 2. Para 5 na lang matira. Then, ito naman magiging 2x kapag minultiply by 2. So, yan na po ang ating final answer.
Kapag minultiply mo yan, ito yung makukuha mong sagot. So, mas komplikado lang itong ating example number 7 and 8. Pero basically, same lang sila ng example number 6. Punta tayo dito sa ating example number 3. Meron tayo, or number 8. Meron tayong 3x squared plus 11x minus 20. Okay, so i-hide natin si 3. Ilagay natin dito. So magiging x squared plus 11x minus ano na? Very good, 60. Kasi 3 times 20. Ngayon, punta tayo dun sa ating, kung paano tayo nag-solve sa ating perfect square trinomial. Or sorry, sa ating, hindi pala sa PST. Sa ating trinomial na walang or 1 lang ang a or walang katabi si x. So lalagay tayo ng x dito, then punta tayo dito sa ating negative 60. Negative 60. Ano kaya ang factors ng negative 60? Pwedeng 1, positive 60, 2, gawin natin negative muna tong side na to, ha? Kasi negative, so dapat magkaiba ng sign. 1 times negative 60, 60. 2 times negative 30, 60. 3 times negative what? 20. 4, pwede ba? Times negative what now? 15. Ang 5, pwede ba? Saan natin yan multiply? Sa negative 12. Ang 6, multiply natin sa negative 10. 7, 8, pwede ba? Hindi. Ang 9, pwede ba? Hindi rin po. Ang 10, ito na yon. So, baliktarin na natin dahil baliktarin naman natin yung sign. Gawin natin negative 1, 60, negative 2, 30, negative 3, 20, negative 4, 15, 5, and negative 5 and positive 12. Tapos yung last ay negative 6 tsaka positive 10. Kung mapapansin nyo, nilista ko lahat kahit ang dami-dami. Pero ano bang tanong natin? Lagi natin tandaan na dapat makuha natin ay positive 11 or yung middle term. So 11. Ano dyan kapag inad mo, 11 ang sagot. Kung kayo, kaya nyo nang makuha yung sagot sa utak nyo, hindi nyo na kailangan ilista pa lahat. Pero para kung nahihirapan kayong malaman, ma-visualize, lagi niyong isulat lahat para alam nyo, para isa-isa niyong ma-check. 1 plus negative 60, negative 59, 2 plus negative 30 is negative 28, 3 plus negative 20 is negative 17, and so on. Pero dito, 4 times negative 15 is negative 11. So, dahil nag-negative 11 sagot, hindi siya kasi ang kailangan natin positive 11. So, punta tayo dito sa ating negative 4 times 15. So, ang the final answer natin dyan, ang kukunin natin ay ito, negative 4 tsaka positive 15. So, negative 4, positive 15. Ngayon, tapos na po ba tayo? Hindi pa po. Dahil tinago natin si 3 kanina, ngayon natin siya isusoli. Magiging x minus 4 over 3 times x plus 15 over 3. 15, ang 4 over 3, hindi na natin yan ma-divide. So, copy na lang muna natin yan. Then, itong 15 over 3, pwede pa. So, x magiging plus 5. Now, ito na, punta tayo dito. I-multiply natin 2 by 3. So, magiging 3x minus 4 na lang. Mawawala ng denominator na 3. Parang nilipat lang natin dito sa tabi ng x. Times x plus 5. So, the final answer for this one, ang factors ng 3x squared plus 11x minus 20 is 3x minus 4 times x plus 5. Okay. Ngayon, punta tayo dito sa ating last method, itong factoring by grouping. When we have polynomials that have at least 4 terms, sometimes we cannot factor them by using the process known as, we can factor them by using the process known as factoring by grouping. To factor by groupings, we first notice the polynomial expressions obtained
obtains 4 terms. So, dapat 4 terms siya usually. So, dito, group the terms ax plus ay plus bx plus by. Then, kung mapapansin nyo dito, nilagyan lang ng parentheses si ax at ay. Ganon din si bx and by. Ngayon, factor the GCF. Ano ba yung common term sa ax at sa ay? E di a. So, hiniwala yung a. At x na lang at y yung natira mula dito papunta dito. Ganon din dito sa ating bx plus by. Parehong may b. So, nilabas yung b. Ano natira? X and y. Dahil etong una tsaka pangalawa natin, may common factor sila which is x plus y. So, ang final answer natin yan ay nakadalawang parenthesis na quantity x plus y times quantity a plus b. So, gamitin natin yan dito. 6px minus 8qx plus 15py minus 20qy. I-group natin. Gawin natin 6. Unang grupo natin yung 6px minus 8qx plus 15py minus 20. Ay, mali. Sorry. Minus 20qy. So, kunin natin yung common factors ng 6px saka 6qy. So, pareho, ang 6 at 8 parehong divisible by 2. So, ilalabas natin yung 2. Then, ang hindi lang yon, meron pa. Pareho silang may x. So, ilalabas natin yung 2x. Ngayon, 6px divided by 2x magiging 3p na lang. So, ma-cross out na yung x kasi nilabas na natin yan eh. Ganon din dito. 8 divided by 2 minus 4 na to. Q, wala naman tayong Q dito sa labas. So, copy natin siya. X divided by X is 1. So, wala na siya. Ganyan na lang. Next, plus 15. Dito, ano kayang common factor ng 15py at 20qy? 15 at 20 ang common factor nila ay 5. Samantalang py, qy, pareho silang may y. So, magiging 15 divided by 5 is 3. May p dito, walang p dito. So, copy lang natin. Y divided by y is wala na po. 1 na lang. So, hindi na natin isusulat yon. Minus 20 divided by 5 is 4. Q, walang Q. Copy lang natin. Y divided by y is 1. So, copy lang din natin. Ngayon, observe. Tignan natin. Pareho silang may 3p minus 4q. So, pwede natin yan i-rewrite as 2x plus 5y is equal to 3p minus 4q. So, the final answer for this one is this. Kung nalilito kayo, just feel free to chat me ha. Kung medyo mabilis to, madami din tayong references na pwedeng kunin sa YouTube. Reliable pa. Yung galing sa DepEd, pwede po yun. Next, example number 10, and this will be the last. Meron tayo ditong x squared minus y squared minus 4y minus 24. Ngayon dito, i-grouping natin siya, pero hindi katulad nung sa una. Bakit? Kasi po, dito, ito, mukha siyang perfect square trinomial. So, sila yung pagsasamahin natin, x squared minus, or magiging plus, quantity negative y squared minus 4y minus 24. Ngayon, dahil para silang negative, ibig sabihin may nakamultiply na negative 1 sa kanila. So, pwede natin tong i-extract as tama pala, x squared minus y na lang. Or ilalabas lang natin yung negative para maging positive tong tatlong nasa loob. So, magiging y squared divided by negative 1 is y squared na lang. Negative 4y divided by negative 1 is positive 4y. Then, ganun din dito, maging positive 24.
Next, ito, gamit yung PST, square root nito, square root ito, or hindi pala siya PST, sorry. Hindi pala siya perfect square. So, gamitin natin factors ng 24 na kapag inad mo, 4 ang sagot. Again, hindi PST ha, or perfect square trinomial, hindi siya ganun. So, 1 times 24, 2 times 12, 3 times 8, 4 times what? 6. 5, 6, ito na yon 7, 8, 9, ito na. So, ulit naman tayo sa negative factors. Negative 1, saka negative 24. Ano pa? Basically, lalagyan lang natin ng negative yung mga yan. So, magiging, ay, bakit hindi pala 24 ito? Sorry. Upon checking my reference, hindi pala ito 24. Kaya pala medyo malaki ang nagiging sagot natin. Apologies po. Again, hindi ito 24. Ito ay 4 lang. So, cross out natin itong 2 ha. X yung 2. So, dito, factors ng 4 or perfect square trinomial na siya. Ang alam ko, perfect square trinomial siya eh. So, square root ng 4 tsaka ng x. Ano bang square root ng x squared? X, diba? So, yan ang ating A. Ang ating B naman ay square root ng 4 which is equal to 2. Ngayon, ang 2 times A times B natin ay 2 times A natin ay X times B natin ay 2. 2 times X is 2X times 2, 4X. Equal to 4X. Tama ba? Nag-match pa. Dahil nag-match siya, magiging X squared minus A plus B squared na to. Or magiging A plus B squared. So, ang A natin ay X at ang B naman natin plus B ay 2 squared. So, i-squared natin. Ngayon, kung mapapansin natin, y ito ha. Kung mapapansin natin, parehong may square. So, pwede natin gamitin ng difference of 2 square or dots. So, difference of 2 squared, paano po yun? Magiging equal sa difference ng 2 squared, kunin na natin square root nito at square root niyan. Ang square root ng x squared, alam naman natin to ay x. Pero ano kaya ang square root ng y plus 2 squared? Ang kanyang square root ay y plus 2. So, cancel lang natin yung kanyang pagiging squared. So, sabi sa difference of 2 squared, dalawang factor, then, yung isa positive, yung isa negative. So, yung una natin ay ito, yung pangalawa ito. So, magiging x, pero sa loob ng parenthesis natin, dahil dalawa yung ating nandito, lagyan natin ng parenthesis pa, y plus 2, dito naman, y plus 2. So, magiging equal sa, pag tinanggal natin yung parenthesis, magiging x plus y plus 2. Kapag, plus to ha. Kapag naka-plus, wala namang mababago sa sign. Pero kapag naka-minus, katulad nito, babaguhin natin yung sign. Kumbaga, i-distribute natin yung minus or yung negative. So, the final answer is x squared, quantity x plus y plus 2 times quantity x minus y minus 2 ang factors nito. So, that's it for today. Kung meron kayong mga katanungan, just feel free to chat me and on our group chat. That would be all for today. Goodbye, class!